Welcome back to my channel. Okay, so today I'm going to show you how I edit videos using my iPhone only. So this is just as easy as 1, 2, 3 and pwede siya for beginners or starters only. And I believe na lahat ng iPhones meron nito. So this is the app. It's called iMovie. So we're just gonna create a new movie by clicking that plus sign. Tapos, ito na. Ayan, so gagawin natin, mag-upload muna no anything, video or pictures would do. So ito muna yung pipiliin natin. Ayan. Ang ginagawa ko, actually, in-upload ko muna yung mga videos or photos na ilalagay ko dito. Then, saka ko siya i-edit later. Ayan, so mag-upload tayo ulit. Let's say, yung unang video na in-upload ko ay ang pinakaunang video. And then, next natin yung intro na ginagamit ko sa lahat ng vlogs ko. Yan, this is the one. Plus sign. Ayan. Okay, so ngayon naman, let's upload a photo. Para makita natin yung difference. Ito, photos. Yan, so ito yung laman ng gallery ko or photos. And sample lang to. Yan. Basically, videos or photos lang naman yung in-upload dito. Then, mag-add ko na lang ng mga audio or voice over kagaya ng ginagawa ko ngayon. Now, let's move on to the edit options. Unahin natin dito sa taas. Yan yung split, detach, duplicate, then delete. Self-explanatory naman yan. Pero yung detach, yan yung kapag gusto mong tanggalin yung audio dun sa video. And then, pindutin nyo lang to kapag gusto nyo i-undo para bumalik tayo dun sa last edit na ginawa natin. Now, pumunta naman tayo sa available edit options sa baba. Una tong speed. Ayan. So, pwede nyo siyang i-adjust kung babagalan. Ito, ganyan. Then, pwede rin siyang i-adjust pabilisan. Depende sa kung ano yung gusto nyo. Next ay yung volume. Pwede mo rin i-adjust. Gusto mong pahinaan, gusto mong palakasan. Pero I'd suggest, dun lang kayo sa, yan, dito sa ano na to, sa normal. Kasi na-try ko na dati na i-max siya. Then, nung in-upload ko, medyo basag yung sound. Ngayon naman, text. Kung paano natin lalagyan. Maraming options actually. Yan. Pero ito muna yung pipiliin natin. Sample, roasting, then vlog. Para makita lang natin kung paano siya mag-show up. Ito pag plinay. Meron din palang sound kapag nag-appear yung text na yan. So, ito kapag gusto natin siyang i-mute. Then, meron din tayong mga effects. Kung gusto nyo, may black and white, blast, blockbuster, etc. Okay, so yan yung sa video. Now, punta naman tayo sa picture. This is simpler kasi nagawa na natin yung mga edits na available dito sa photo doon sa video. Okay, so pumunta na tayo sa paglalagay ng audio. Yan, so pwede kang kumuha dyan sa soundtrack, my music, or sa sound effects. Right, ito yung sa soundtracks na available. Then, sa My Music, kung meron kayong mga nagka-save na playlist, albums, or any songs na naka-save sa mga phones nyo.
Then, sound effects, dito yung sa mga parang tawa, yung mga applause. Ayan. So, let's make a sample sa sound effect. Piliin natin tong applause. Pindutin nyo lang tong plus sign. Yan na. Okay, ito namang voice over, madali lang. So, ayan. So, pindutin nyo lang yung record and then magka-count yan from 3, 2, 1. Then, once na nakita nyo na yung red na yan, ibig sabihin pwede na kayo magsalita. Then, stop lang kapag okay na. Then, pwede nyong i-retake or i-review bago nyo siya i-accept. That's basically it. So, kapag isi-save nyo na siya, pindutin nyo lang itong done. And pwede nyo siyang balikan by clicking that edit kung may gusto pa kayong idagdag in the future. Ito kapag gusto mo siyang i-view ng landscape or a full screen rather. Save button. You can directly upload actually yung nagawa nyo sa YouTube. Or pwedeng i-send, WhatsApp, Gmail. Yan. Pero ito kapag si-save. Thank you for watching, guys. Okay, so that's how I edit my videos using my phone. Don't forget to like and subscribe or comment if you have any questions.